Good evening po sa lahat. Yan. Maray na banggi po sa lahat ng mga viewers na yung kagunan. Yan. Kumusta po kayo? Ha? Hinaan mo lang. Hinaan mo lang. Nakasalado. Hindi, doon ka lang. Doon ka sa kabila. Doon sa may tindahan. Yan. Good evening po sa ating lahat. Dahan-dahan lang. Salamat sa dalawa nating viewers dyan. Ayan. Sa gusto pong magpa-shoutout. Ayan, kung gusto po kung kung may babatiin po kayong birthday, ayan, comment lang po. Ngayon guys, ilang nga po kung di upload ko po nung mata ko. Ayan, sakit po eh. Pero ngayon okay na po. Diyan, shout out po sa mga viewers natin dyan. Shout out sa ating mga sponsor. At shout out din sa ating mga subscribers. Nakakita ko na malamig. Yan, kung kayo po ay may babatiin ng happy birthday, may gustong ipa-shout out, yan, shout out tayo mga kauragon. Hindi ko naisip. Yan, hindi ko na makita yung komenta. So ayan, good news tayo mga guys. Good news. Ayan, nag-chat po ang asawa ni Kuya Ronaldo. Ayan, nakauwi na daw po sila sa bahay nila. So ayan, good news po yan. Ayan, bukas papasala natin sila. Ayan, galing po ako nung kanina. Ayan, hindi ko po na i-upload yung video. Tsaka yung video ni Baby Angelica. Replyan ko lang po itong ating sponsor. Ayan, salamat po sa 5 viewers natin dyan. Isang thumbs up. Ayan, thumbs up naman kayo dyan, guys.
Ayan, good evening po ulit. Good evening sa ating lahat. May comment ba? Bakit hindi ko nabasa yung comment? O baka wala talagang comment. Tingnan muna natin. Yan, salamat. Ay, wala pala talagang comment. Gahanap pa ng comment, wala pala. Ayan, salamat sa 6 viewers natin. Ayan. Ayan, sana po maraming tumulong kay Baby Angelica para sa kanyang pagpapagamot. Ayan, sa kakapasok lang, good evening po. Busy yata ang mga tao ngayon. No? Ayan, salamat po sa mga viewers natin dyan. Salamat sa mga subscribers at mga sponsor na walang sawang sumusuporta po sa channel. Ayan, para marami po tayong matulungan dito sa Pilipinas. Ang haba ng ads ng ano, ng video na to. 5 minutes. So yan, maraming salamat sa lahat po ng hindi nag-skip ng ads. Yan, napakalaking tulong po niyan para sa mga kabayan po natin dito sa Pilipinas. Pa, dito ka na.
Yan, kay Ate Martes, yan, maraming salamat po. Yan, patuloy niyo pong alagaan si Kuya Ronaldo para mas madali po siyang gumaling. Shout out kay Simply Cat at shout out din sa Rabason TV. Po, bakit? Dito lang. Dito lang, tawag mo tapos na. Diyan, nais ko lang din pong pasalamat kay Ma'am Vicky at kay Ma'am EP. Yan, nagpadala po sila ng tulong para kila Baby Angelica kanina. Yan, maraming salamat po. Yan, abangan niyo po yung video na i-upload ko. Shout out sa live ni Ma'am Hinopa Channel. Yan, magandang gabi po Ma'am Hinopa Channel. Tawag yung anak ko. Excuse me po muna. Excuse me.
Sige na, Dan. Ayan. Dami na tayong ano eh. Ayan, welcome back sa aking live po. Ayan. Ayan, good evening po kay Ma'am Main Noel. Sabi niya, hi po. Ayan, Peter Tingles, good evening po. Si Ma'am Anson Sain, good evening din. Paano sumali si GC ng anxiety? Ayan, sabi ni Gerald Andres. Yan, i-search nyo lang po ako sa FB. Troy C. Buluan. Tapos mag-message po kayo sa akin at i-add ko na lang po kayo sa GC. Yan. Salamat po, Ma'am Alicia. Magandang gabi po. Yan, sabi niya, Tamsak host. Yan. Paturo, paano wala ang anxiety. Yan, sir, i-message nyo po ako sa FB ko. I-add na lang po kita. Yan, marami ka pong matututunan dun sa Anxiety Warriors. Yan, para ma-overcome mo yung anxiety mo. Yan, Tamsak host, sabi ni Anson Sain. Yan, salamat po, salamat. Shout out po tuloy. Ayan, shout out po kay Gerald Andres. Ayan. Yan, good evening din kay Ma'am Shin Piligones. Ayan. Salamat sa 5-star. Ayan. Peter Tingels, Tamsak host. Ayan, salamat po, salamat. Yan, Gerald Andres, shout out po. Mega Love shout out. Bobby TV 143. Ayan, kumusta na kayo? Ayan, busy ang inyong lingkod. Sabi ni Bobby TV 143, mega love shout out. Alicia, ayan, mega love shout out. Sir Orago na ni. Sabi ni Alicia Ali. Mega love shout out Orago na ni. Sabi ni Bobby TV. Ayan. Idol Bobby TV 143, mega love shout out. Sabi ni Ma'am Alicia Ali. Sabi ni Sir Michael Padrego, Padre Rogaya, Diyos maray na banggit sa mo, lagi ako nakasubaybay sa mga videos mo. Yan. Salamat po, Sir Michael. Sabi ni Ma'am Smiling Face Channel, Yahoo! Magandang gabi po, Sir Uragon, honey. Yan. Salamat sa pag-tune in sa aking LS. Yan. Smiling Face Channel, harang pa ako. Yan. Salamat po, Idol. Yan. Sabi ni Bobby TV 143. Yan, pa-shout out po. Ayan, shout out ulit kay Gerald Andres. Ayan, message nyo lang po ako sa FB ko. Troy C. Buluan. Ayan. Idol, pa-shout out. Ayan, shout out daw kay Bro Bobby TV. Ayan, kumusta na po? Kumusta na kayo, Bro Bobby? Ayan. At Gerald, big love shout out, sabi ni Bobby TV 143. Ayan. Dark Criminals, sabi hello. Ayan, good evening, Dark Criminals. Musta ka na, Idol? Ayan, ito medyo busy lang. Sige po, salamat. Ayan, welcome, Gerald Andres. Ayan, message mo lang ako sa FB. Thank you sa patamsak. Salamat sa 10 tamsak natin dyan. At 16 viewers. Ayan. Good evening ulit sa lahat ng naka-tune in sa aking LS. Yan. Mega love shout out Dark Criminal, sabi ni Bobby TV. Yan. Shout out sa lahat ng naka-live ngayong gabi. Yan, ang dami.
Yan. Sabi ni Dark Criminal, nag-like ako men. Yan. Salamat. Idol pa ako sa GC mo. Yan. Yung GC na yun po, sa may mga anxiety lang yun. Yung laging takot, laging kinakabahan, yung feeling may mangyayari sa kanila. Para lang yun dun sa mga GC na yun. Yan, Dark Criminal, sabi niya, kain mo na ako, idol. Yan, sige boss, pakabusog ka. Yan, salamat sa pagdalaw sa aking list. Kain mo na sa mga hindi pa kumakain. Tama yan, idol. Gusto ko din mag-join kasi utol ko laging ganon. Ayun. Yan, kung gusto mo, Bro Bobby, magpa-add dun sa GC, ayan, message mo lang ako sa FB. Ay, friend pala tayo. And add na lang kita doon. Yan, sabi ni Sir Orlando Suaberdes, na lang nakasilip. Yan, salamat po, salamat. Napaka-supportive talaga ni Kuya Bobby, sabi ni Jennifer Bautista. At Suaberdes, hello, sabi ni Bobby TV. Yan, good evening po ulit sa lahat ng ating mga viewers. Sleep na ulit, 10 na dito, work pa bukas, ingat Perminoy, sabi ni Suaberdes Orlando. Yan, salamat po sa dalaw sa aking LS. Salamat po, salamat. Mega love shout out Jennifer, sabi ni Bobby TV. Yan, mega love shout out sa lahat from Ma'am Alicia Ali. Mega love shout out Alicia, sabi ni Bobby TV. Lagi din bang takot yung kapatid mo, bro? Sa akin dati kala ko wala nang katapusan na paghihirap yung anxiety na yun. Buti na lang talaga, andyan si Lord. Ayan, pinagaling tayo. Yan, may mga anxiety po dyan, baka gusto niyo pong magpa-add dun sa GC ng mga may anxiety, sa Anxiety Warriors. Yan, message nyo lang po ako sa aking FB account. Shout out kay Ma'am Lady Cimarron. Yan, shout out din kay Buxi TV. At si Victorious Simpson, shout out sa inyo diyan. Yan, sino pa ba? Si Mang Update, Ili, yan, good evening. Shout out sa inyo. Laban lang, Anxiety Warriors, sabi ni Ma'am Alicia Ali. Yan, laban lang talaga. Tignan niyo po ako, lumaban ako sa sakit na anxiety. Ayan, ito po magaling na ako. 99.9%. Hindi ba, mga 90%, magaling na po ako. Hindi na tulad ng dati na lagi akong takot. May konting maramdaman lang sa katawan, takot na agad, feeling may malalang sakit na. Hello din sa iyo, Bobby. Good night all, sabi ni Suaberdes Orlando. Ayan. Salamat po ulit, sir. Ayan. Magandang gabi at good night po. Ayan. Mega love shout out po sa lahat, sabi ni Ma'am Lady Cimarron. Ayan. Speaking of Lady Cimarron, andito na po pala siya. Ayan. Shout out din sa Wabok Ngay. Hello, Wabok Ngay. Salamat Sir Oragonanin sa pag-shoutout sa mga charity vlogger C5.
Pwede ko po lapag latest upload ko. Ayan, lapag niyo po dyan. Ma'am Lady Simron. Yan, siyempre, shoutout kay Ma'am Bia Pascual. Belated happy birthday po, Ma'am Bia Pascual. Sana po na-enjoy niyo yung birthday niyo. Kay Ma'am Antoinette Latoga, Doktor. Ayan, good evening po. Kay Ma'am Nilisa Serio. Ayan, good evening. Si Ma'am Alin Kundi, good evening po. Siyempre si Ma'am Vicky. Ayan, laging nakasuporta sa atin si Ma'am Vicky. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa laging pagsuporta sa aking channel. Yan, umabot na po tayo ng 15K. Yan, salamat po sa inyong lahat. Yan, napakahirap na pong abutin yung 15K. Kung hindi lang medyo maganda-ganda yung magiging content mo, mahirap abutin yung 15K. So yan. Dahil po sa suporta nyo, ayan, nabot na po natin. Diyos maray nabanggit tabi watching from Nagoya, Japan. True, I'm from Bicol. Po kasiguran Sorsogon. Ayan, Bicolana naman pala ito si Ma'am Pinky Amaro. Ayan, maray nabanggiman po. Ma'am Pinky. Good evening po. God bless po sa ating lahat, sabi ni Ma'am Remedios Aguilado. Good evening din po. Congratulations, sabi ni Ma'am Alicia Ali. Ayan, salamat po. Dati nung umpisa pa lang ng pag-YouTube ko, parang wala to sa hindi ko man lang to naisip na darating ko sa ganitong sitwasyon. Pero nung mag-umpisa talaga akong mag-vlog, gusto ko talagang makatulong kaso di ko alam kung paano umpisahan. So naisip ko try ko yung magupit-gupit. So yan, dahil lumala yung anxiety ko, tinigil ko na lang paggupit. Tapos umuwi ako dito sa Bicol. Yan, tapos dito ko ulit inumpisan yung paggupit-gupit ko ng libre sa mga senior citizens, mga PD cab driver. Yan, hanggang sa natagpuan ko na sila Angeline na nagbigay sa akin ng swerte. Yan. Good evening din Amigos Mindset. Sabi niya, good evening Kuya Roy. Congrats. Ayan, salamat. Ayan, sa mga Bicolana natin kababayan. Baka gusto niyo pong pasilan yung Amigos Mindset. Yan, may entertain po kayo sa mga videos nila. May bago po silang upload ngayon. Ano ba yung Taong Gubat? Part 2. Yan, panoorin niyo po. Good evening din kay Ma'am Tessa Magpantay. Congratulations, 15K subscribers ka na. Urago na ni Mustakay Roy, bulilit mo. Ayan, nagsisilpon po. Nagpangalumbaba pa ng 2 kamay. Yan. Sabi ni Isaac Opinya, salamat po Ma'am Plinda Gonzales at Ki Uragon Hane, salamatan pong maray. Yan. Si Isaac Opinya po, anak na panganay ni Kuya Ronaldo at Martes Opinya. Yan. Pumunta po tayo din kanina kasi may padala po si Ma'am Plinda Gonzales para sa kanila. Yan, malaking bagay yun sa kanila. Yan, sabi ni Alicia Ali, will lang Panginoon Sir Urago ni. Kaya nga po, talagang yung kasagsagan ng anxiety ko, sabi ko, pagalingin lang talaga ko, tutulong ako sa tao. Kahit sa maliit na bagay, sa simpleng paraan. So, yun, parang plano talaga ng Diyos eh.
Amigos Mindset, ayan, kumusta yung revenue? Ayos ba? Ayan, bagong monetize yan si Amigos Mindset. Welcome. Ayan, salamat po sa support. Ayan, welcome po Ma'am Lady Simaron. Ayan. Sabi ni Amigos Mindset, naghibi ka Kuya Roy. Daiman. Ano kang sarong banggi nung isang gabi, nagmumotor ako. Tinamaan ng ano to, ng gamo-gamo. 2 araw bago natanggal. Kaya hindi ako makapag-edit kasi ang sakit ng mata ko eh. Yan, buti maayos na. Mapula na lang. Patulong naman po sa channel ko. Salamat sa lahat, sabi Ma'am Lady Simaron. Ayan. Amigos Mindset, papunta ba ng Japan si Daddy Jake TV? Shoutout nga pala kay Daddy Jake TV. God bless and ingat always Sir Orago na ni. Ayan. Salamat po Ma'am Alicia Ali. Salamat. Salamat din sa 17 viewers natin dyan at 18 thumbs up. Yan, abangan nyo po ang nalalapit naming paparapol. Ayan, pag-usapan po namin mag-asawa. Mamimigay po kami ng 25,000 pesos sa mananalo. Ayan. Hindi na po pala kalahati ng sahod ko kasi baka yan, fix na natin 25,000 po, mamimigay po kami ng 25,000 sa gaganapin naming parapol. Ayan, bilang pasasalamat po sa lahat ng aming subscribers. At siyempre pasasalamat din sa mga blessing na natatanggap namin galing sa siyempre sa Diyos, galing sa inyo. Ayan. Sa nalalapit ko pong birthday, ayan, magpaparapol po kami ng 25,000. Baka gusto niyo pong sumali, yan, i-follow niyo po ako sa aking FB page, Oragon Honey. Yan. Good evening kay Ma'am Merna Kim. Sabi niya, good evening Sir Roy. Yan. Salamat po, good evening din po. Abangan po ang aming parapol. Sana po yan sa 2nd year anniversary ng Oragon Honey. Tsaka sana sa parapol namin, nandito na yung asawa ko kasi sabi niya uwi na daw siya. Good evening, Oragon ni Sali po mi, sabi ni Ma'am Marlene Paharingyo. Ha? Ito. Ando sa loob. Oh, narinig ko nga eh. Andyan. May ginagawa ko na.
Ano sa ilalim? Oh, narinig ko nga eh. Kunin mo na yun sa ilalim. Yun sa ilalim. Ay, may ginagawa ko eh. Yan, lahat po pwedeng sumali. Ayun pala eh. Sa lahat po ng gustong sumali, ipalo nyo po ang aking FB page, Uragon Hani, kasi doon po ako mag-update kung kailan po yung yung parapol. Medyo matagal-tagal pa naman po. Sa lahat ng gustong sumali, papalo po ako sa aking FB page, Uragon Hani. Nakinamay na. Hinaan. Hinaan, kunti lang. Kunti lang. Sabi ni Ma'am Alisa, Sila Mandani, hi po. Pa-shoutout na naman po pa-shoutout naman po ng family ko dyan sa Bicol, sa anak ko, Ero, Jace, at sa mga kapatid ko dyan. Thank you po. Lagi po ako nanonood ng video nyo. God bless. Salamat po. Ma'am Sila Mandani. Yan. Shoutout sa mga anak niya. Kay Ero, Jace. Ayan. At sa mga kapatid niya pala. Salamat po ma'am sa panonood. Alin po doon ang ipipage Uragon Hani, sabi ni Ma'am Elsa, Tabo-Tabo. Ayan, hanapin ko po yung FB page niyo, Uragon Hani. Yung naka-jacket po ako na kulay puti. Sa ilalim ng puting ilaw. Ito po yung profile picture. Oh. Yan po yung ipapalo nyo sa aking FB page. Yan, 25,000 po yan. Bilang pasasalamat po sa natatanggap namin blessings. Yan. Bilang pa-birthday ko na din po. Para po yan sa lahat, kaya lahat po pwedeng sumali. Sa medyo may kaya. Baka sakaling kayong manalo. Yan. Pwede nyo naman pong i-donate yan. So, yan. Bahala po kayo kung anong gawin nyo. Pero kung nakakaluwag-luwag naman po, ayan, marami po tayong tinutulungan. Yan. Okay po, salamat. Ayan, sabi ni Ma'am Elsa, Tabo-Tabo. Ayan, welcome po. Ayun. Sa lahat po ng gustong sumali sa aking parapol, sa ating nalalapit na birthday at pasasalamat sa ating mga subscribers at mga viewers, papalo po ang aking FB page. Ayan po yung aking FB page. Yan, para makasali po kayo sa parapol. Sabi ni Ma'am Maribida Traveler, hello. Aloha. Yan. Magandang gabi po, Ma'am Maribida Traveler. Yan, kumusta na po kayo?
Kumusta ho? Sabi ni Mama Rebe, the traveler. Ayan, mabuti naman po, ma'am. Ayan, malamig. Hello, sir. Good evening. Shout out po. Watching here in Singapore. Sabi ni Ma'am Remy Cerezo. Ayan. Good evening po. Ma'am Remy Cerezo. And speaking of Nanay Remy, speaking of Remy, ayan, kumusta na kaya si Nanay Remy? Isang linggo ko nang hindi nadadalaw yun. Mapasilan nga. Yan, good evening po sa lahat. Yan, sa 13 viewers natin dyan at 25 thumbs up. Maraming salamat po. Amihan Channel, sabi niya, good evening po, Sir Urago Nahani. Yan, good evening din po. Amihan Channel. Sabi ni Ma'am Maria Teresita Brunosa, pasali din po, ingat po kayo dyan lagi. Ayan. Salamat po, salamat. Yan. Sa gusto pong sumali, papalo po ako sa aking FB page kasi doon ko po update kung ano po ang mechanics ng aking parapol. Salamat po sa lahat ng sasali. Nakinamo ko tayo, anak. Okay lang. Ang bilis talaga ng oras. Oh. Mag-iisang oras na agad to. Kung mabilis yung oras, mabilis tumanda, no? Yan. Advance happy birthday po, sabi ni Ma'am Maria Teresa Brunosa. Salamat po, salamat. Yan, medyo matagal-tagal pa po. Buwan pa. Buwan pa. Ilang buwan pa ba? Yan, secret. Shout out kay Nano. Yan, shout out din kay Kling Kling. Amihan Channel, shout out naman po. Abid Pan here. Ayan. Salamat. Amihan Channel. Salamat sa support kanyong lahat. Sa gusto pong sumali sa aking parapol, ayan. Papalo po ako sa aking FB page.
Shoutout din po sa kapatid ko dyan sa Bicol, Kalim Bronosa. Ayan, shoutout po sa inyo, bossing. Ayan. Sabi ni Ma'am Maria Teresa Bronosa. Ayan. Jan Toledo TV, maray na banggi sa ando dyan, mga hani. Ayan, maray na banggi man. Jan Toledo TV. Ayan, kumusta na ka mo dyan? Saan pupunta? Ayan, Jan Toledo TV, kakamay ka ng balak magulit dito sa Bicol, ah. Sabi ni Ma'am Amihan Channel, wow, paano po sumali dyan? No skip ads po ako lagi sa inyo, sir, honey. Oh. Yan, para po makasali kayo sa aking parapol. Yan, papalo po ako sa aking FB page para ma-update po kayo kung ano yung mechanics. Nakakina mo kunti, nak. Mo kunti. Sabi ni Jan Toledo TV, shout out sa Gabos na taga Bicol na walang sawang nag-support sa kaibigan kong si Uragon na ni. Ayan. Salamat Jan Toledo TV. Ayan. Supportahan din po natin si Jan Toledo TV sa kanyang channel. Malapit na, sir, niluluto ko pa ang plano ng makatulong din sa kapwa natin dyan. Wow. Yan, sana matuloy ang niluluto mong plano Jan Toledo TV. Yan, maganda yung naisip mong content Jan Toledo TV. Subukan mong umpisahan. Tingin ko papatok yun. Yan. Sabi ni Ma'am Jima Agkauli, hindi ako follower sa FB page mo, Sir Uragon, watching from Oman. Hindi ako follower sa FB. And papalo po ako sa aking FB page. Uragon Honey, ito po siya. Oh. Yan, papalo na lang po para ma-update po kayo kung ano yung mechanics. Yan. 25,000 po yan. Bilang pasasalamat po sa lahat ng aming natatanggap na blessing. At bilang pa-birthday na rin. Ayun. Sa gusto pong sumali, ayan, follow po ako ng aking FB page, Uragon Honey. Okay po, Sir Uragon. Ayan. Salamat po, Ma'am Jima Agkauli. Ayan. Yan, nagbaba po ng link si Jan Toledo TV. Ayan. Advance happy, sir. Ayan. Advance happy birthday siguro to. Ayan. Sabi ni Ma'am Jima Agkauli. Ayan. Salamat po, Ma'am Jima. Ayan. Salamat, kaibigan, sa pa-jacket. Ayan. Welcome. Ayan. Si Ma'am Jocelyn Pasali po. Ayan. Welcome po ang lahat. Pwede pong sumali ang lahat. Ayan. I-follow nyo po ako sa aking FB page. FB page. Ayan. Uragon Honey po ang aking FB page. Ayan. May mga upload na video na po ako dyan. Yung part 1 po pala nung yung kay Baby Angelica,
Kasi may copyright po sa YouTube. Hindi ko na-upload. Ayan. Panoorin niyo po sa aking FB page. Ayan. Shoutout kay Sir Juby Sarcilia Likin. Ayan. Sabi niya, God bless Uragon, honey. Mabuhay ka. Ayan. Shoutout sa iyo, Sir Juby Likin. Yan, ang title po nung title po nung video na yon dahil sa simpleng lagnat. Dahil sa simpleng lagnat. Yan, idol, link. Link ko ba ito? Ayaw nga. Yan. Hindi ako marunong mag-copy paste ng link sa FB. Ayan po, binaba po ni Jan Toledo TV yung link ng aking FB page. Yan, pa-click na lang po ng link. Yan. Salamat, Jan Toledo TV. Yan. Sa gusto pong manalo ng 25,000, yan, papalo po ako ng aking FB page. Kala ko yan na yung yan na yung binaba mo. Yan, tingnan ko nga. Baka mali yung naibaba mong Tingnan ko ulit. Turn around. Yan nga. Jan Toledo TV. Ayan. Ang ina, may konti na. Ina mo ng konti. Ina mo muna konti yan. Konti lang. Saan pupunta? Yan, gandang gabi din kay mga Kawawards TV channel. Shout out po. Yan, sa Ma'am Jocelyn, ang dalawa FB page niyo po, alin doon. Yan, yung naka-jacket po ako na kulay puti at kulay itim. Yan, ito po yung page ko sa ito po yung FB page ko. Yan, Uragon na ni. Yan, pa-visit na lang po. Kasi baka sakaling kayo po yung manalo ng 25,000 pesos. Yan, medyo malaki-laki din po yung 25,000 pesos. Bilang pasasalamat po sa inyo yan. At siyempre, pa-birthday ko na din. Magandang gabi sa inyong lahat, sabi ni Ma'am Lorico. Ayan, salamat din po ma'am sa inyong pagbisita sa aking LS. Magandang gabi po.
Sabi ni Jan Tulido TV, wow, lucky idol. Ayan. Kung tutusin baga, napakalit na bagay niyan kung ikukumpara sa blessing na natatanggap namin. Yan. Kaya salamat, maraming salamat sa lahat po ng inyong suporta. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi naman po mangyayari yan. Yan, kaya salamat po talaga sa inyong lahat. Yan. Salamat sa 15 viewers natin yan at 33 thumbs up. Yan, 1 oras na tayo. Sa gusto pong sumali sa aking parapol, ayan, follow po ako sa aking FB page, Uragon Honey. Baka kayo po yung mapalad na mananalo ng 25,000 pesos. Salamat idol sa mga ginagawa mong tulong sa mga kababayan natin, sabi ni Jan Tulido TV. Ayan, welcome Jan Tulido TV. Yan kasi yung naipangako ko. Sabi ko, paggalingin lang ako, tutulong ako sa tao. Yan, kaya ito na. Pinagaling na tayo ng Diyos. Ayan, tutulong na tayo hanggat sa kaya natin. Yan, salamat sa lahat ng iyong suporta. Good evening ulit, Ma'am Lady Simaron. Kay Ma'am Jocelyn, sabi niya Dan. Ayan, thank you po, thank you. Ayan. Sabi ni Ma'am Lori ko sa FB page, sa FB ba Sir Uragon, sa parapol mo. Dito ko po yung gaganapin sa YouTube yung parapol. Pero yung i-update ko po kayo doon sa FB page. Ayan, kaya mas maganda po kung nakapalo po kayo doon para updated po kayo sa mga susunod na kaganapan. Salamat po sa lahat ng nakapag-follow na. Sabi ni Ma'am Jima Agkauli, Dana Sir Uragon, nakapalo na ako sa FB page mo. Ayan. Salamat po, salamat. Ayan, abangan po natin kung kailan yung parapol ng 25,000 pesos. Ang daming doon kay ate Christina. Hindi maka-get over. Hindi maka-move on. Yan, pero doon kasi sa pamilya na yun, talagang challenge ko yung sarili ko kung kaya ko ba silang baguhin. Yan, kaya ginagawa ko po yun. Pero gagawin ko po yung best ko doon, baka maayos ko po sila. Kasi naawa po talaga ko, hindi dahil doon sa mag-asawa, kundi dahil doon sa mga anak niya. Dahil doon sa mga anak nila, kasi kawawa po eh. Yan. Sabi ng Lore ko, ano po ang FB-page nyo, Sir Uragon, at kailan parapol nyo? Yan. Yung FB-page ko po, Uragon Honey. At yung parapol po, abangan po kung kailan.
Sabi ng Clarenda Araki, good evening, watching from Japan. God bless you mo, Ragunani. Ayan. Salamat po, salamat. Taano po, ano tabi hilang mo? Dati nung may anxiety po ako. Yan, dati po lagi akong takot. Kahit po sa pagkain, kahit uminom ng tubig, kahit lumabas ng bahay. Yan, kunting maramdaman ko lang sa katawan ko na medyo masakit. Yan, feeling ko may malala na akong sakit. Yan, anxiety po. Pero ngayon, 90% po siguro magaling na ako. Yan. Sabi ng Lori ko, okay, sana lagi hapon, gabi para makasali kami. Ayan. Saan kaya maganda? Doon na lang sa FB page magparapol o dito sa YouTube? Pero sa tingin ko doon na lang siguro sa YouTube ay sa FB page kasi pag tungkol yata sa pera dito sa YouTube, medyo masailan to eh. Yan po yung aabangan natin kung saan po ba talaga tayo paparapol. Sabi ni Ma'am Elsa, tabo-tabo, musta na po bahay nila Andre? Ayan, abangan po natin yung upload ko bukas sa bahay nila Andre. Yan. Yung i-upload ko po nung isang araw pa yon, wala pang bubong. Pero dahil ngayon po may bubong na yon. May bubong na yung bahay nila. Pero ang i-upload ko po bukas, wala pang bubong. Yan. Pwede man idol, sabay. Pwede din, no? Pwede sabay, no? Yan. Oo, bawal dito, idol. Yan. Ang alam ko talaga, bawal sa YouTube pag may involved na pera eh. Sa Facebook, wala naman dong bawal-bawal. Kalingap, Bia, Tamsak. Ayan. Salamat po, Ma'am Bia. Si Ma'am Bia Pascual yata ito. Ayan. Salamat po, Ma'am Bia. Belated happy birthday po. Hello, tapos na ako kumain. Ayan. Welcome back, bossing. Dark Criminal. Ano ulam natin dyan? Dark Criminal. Sorry, tagal ko. Okay lang yan, bossing. Okay lang yan. Yan. Baka gusto mo sumali sa aking parapol. Papalo po ako sa aking FB page. Salamat sa 22 viewers natin yan at 39 thumbs up. Ang bilis ng oras. Isang oras na agad. Good evening, Sir Ragunani. God bless. Ingat lagi. Watching from Bulacan. Sabi ni Ma'am Rosaline Gonzales. Salamat po, Ma'am Rosaline Gonzales. Yan, Maray na Banggi po. Ay, good evening po pala. Sabi ni Ma'am Jocelyn, dami anak noon, mga bata pa. Sila baka masusundan pa yan. Yan. Sabi naman ni ate, legit na daw siya eh.
Baka mas okay 'pag sa group chat sa FB mo gawin ang parapol mo, kagaya ng ibang vlogger. Sa group chat. Yan po yung aabangan natin kung ano po yung magiging desisyon ng ng ating hurado. Yan. Kung sa FB page po ba o sa YouTube. Pero naisip ko baka talaga bawal nga talaga dito. Sa ano lang tayo sa FB page na lang. Good night sa inyo lahat. Ingat po kayo. God bless. Sabi ni Jan Toledo TV. Ayan. Salamat sa pagtambay sa aking LS. Jan Toledo TV. Good evening, Sir Oragon. Sabi ni Ma'am Kalingap Bia. Ayan. Good evening po, Kalingap Bia. Sabi ni My Love 0698. Dasal lang po ang best cure at positive outlooks. Maganda po yan ginawa mo. Naging busy ka sa humanitarian activities, nakatulong ka na divert pa attention mo to lessen your anxiety. Yan, tama po kayo. Dahil po talaga sa pagbablog ko, parang bumalik po ako sa dati. Pero nung namin na hindi naman tumalak kasi. May kausap ako na. Kunti lang. Malakas eh. Malakas pa. Sige. Dahil talaga sa pagbablog ko, parang bumalik ako sa dati. Parang nawala na yung takot ko. Hindi na po tulad noon. Pero nung mag-lockdown, kasagsagan pa ng COVID, pag umuwi ako dito sa bahay, kala ko, feeling ko may COVID na ako eh. Mahirap kasi pag may anxiety ka, pag inisip mo yung isang bagay, yun na yung tatatak sa isip mo talaga. Tagal mawala nun. Pag inisip mong may COVID ka, talagang sumisiksik sa utak mo na pagsisiksikan sa utak mo na may COVID ka talaga kahit wala naman. I'm back, nasa harang pa ulit, sabi ni Ma'am Lady Simaraon. Ayan, salamat po ulit Ma'am Lady Simaraon. Ayan, magandang gabi Sir Hane, bagong subscribe mo. Sinsya na, lagi late ang panonood ko sa vlog. Hapon lang kasi ako nanonood pero sulit naman kasi no skip ads naman. Sabi ni Ma'am Lani Samson. Ayan, salamat po Ma'am Lani Samson. Ayan, thank you. Yan. Good day po watching here in Cabuyao City, Laguna. Shout out po, please. Yan. Shout out kay Ma'am Teresita Tixon sa Cabuyao, Laguna. Yan. Sayang ang revenue, bawal mag-skip ads. Wow. Thank you Ma'am Lady Simarawan. Thank you po. Naka-stress talaga ang anxiety. And nako, talagang grabe yung pinagdaanan ko sa anxiety. Kala ko wala nang katapusan. Walang umaga, walang gabi na hindi ako umiyak nun eh. Kasi lagi kong iniisip kailan ba matatapos yung paghihirap ko na to. Grabe. Pero ngayon, tinatawanan ko na lang kasi nakasurvive na tayo sa ganung pagsubok. Kaya ito naman yung pagsubok sa atin, makatulong sa mga kababayan natin dito. Yan. Hanggat kaya natin, sige lang. Hi, watching Singapore. Ayan, sabi ni Ma'am Lisa Marsaga. Huwag mo kasi nagsipain.
Musipain. Mahulog to, mahulog. Ito yung sinisipa mo. Ito yung sinisipa mo, huwag mo sipain. Dito naman aking makulit na anak. Tawa-tawa naman. Sabing hinaan mo, kukunin ko yan. Yan, tama na yan. Salamat ma'am, Lady Cimarron. Thank you, thank you. Yan, nasa harem pa ako. Salamat po talaga. Hello Philippines and hello world, sabi ni Ma'am Lady Cimarron. Yan, salamat po sa suporta Ma'am Lady Cimarron. Hi, watching Singapore, sabi ni Ma'am Lisa Barsaga. Yan, marunong ka na magbasa. Basahin mo nga ito na. Huwag yan ito. Basahin mo. Hello po. Mamaya. Sabi, hello, ay, hello po pati. Hello Philippines and hello world. Sabi ka muna. Sabi mo muna. Hello Philippines. Lakasan mo. Hello Philippines. And hello world. Ay, hi ka pala sa kanila. Hi ka sa kanila. Hi po. Tingka doon. Hi po. Kumusta po kayo? Doon ka tumingin. Tingka doon. Yan. Kumusta po kayo? Salamat po. Sa laging pagsuporta sa channel ni Uragon Honey. Huwag ka na kumain. Sir Ani, hulog ka ni Lord sa mga tinutulang mo kasi ramdam ko mahaba ang paninsa mo sa kanila. Kahit di kanila pinapasalamatan, pero yung iba, siyempre na, may ginagawa ko. Alis niya, alis. Kunin ko. Tumo. Ba? Tumo. Ba? Ba? Tumo. Ayoko niyan. Yan. Sabi ni Melanie Samson, Sir Rani, hulog ka ni Lord sa mga tinutulungan mo kasi ramdam ko mahaba ang pasensya mo sa kanila. Kahit di kanila pinapasalamatan, pero yung iba parang nahiya pa magsabi ng salamat. Kaya yung pamilya talaga yung gustong-gusto kong mabago talaga yung buhay nila kasi naawa ako doon sa mga anak eh. Kasi kung ganun din yung mga anak nila, matulad sa kanila, so ano na lang yung magiging buhay nila. Parang walang magandang future na naghihintay. Kaya ganun. Pabati naman po, idol ng Toledo family from Paranaque. Sabi ng Rosalbe Toledo. Yan. Magandang gabi po sa family Toledo. Sabi ni Ma'am Rosalbe Toledo.
Siyempre yung family Toledo dito sa barangay namin, shout out sa inyo dyan. Kay Ma'am Tin. Ayun naman itong umakyat. My love, 0698. I'm always watching your vlogs, watching from Saudi. Nawawala. Yan, salamat my loves, 0698. Si Ma'am Delilah, maraming to, hello po, watching from Hong Kong. Yan, salamat. Hello po sa inyo, sabi ni Ma'am Lady Cimarron. Sabi ni Angelica Quezon, Kuya, I'm so proud of you. Sana marami ka pa matulungan. God bless you po. Ayan. Salamat po Ma'am Angelica Quezon. Ayan. Thank you, thank you. Sabi ni Ma'am Lady Cimarron, hello baby boy. Ayan, makulit na Anthony. Ayan. Si Ma'am Margarita de la Sina, hello, watching from California. Ayan. Good evening po dyan sa inyo Ma'am. Thank you for watching. Ayan. Nakakatuwa naman kayo mag-ama. Kaya nga kita idol kasi kahit pa pumunta para mag-vlog kasama mo yung anak mo. Pero ngayon di ko na nakitang sinasama mo. Ayan, sabi ng Maria. Sabi ni Ma'am Teresita Tixon. Hindi ko na po kasi sinasama. Diba po nung lagi pong maulan dito dati. Hindi ko na po sinasama. So siguro ngayon medyo minute-init na. May isama ko na siya. Kasi hindi na din siya nakakagala dito sa bahay. Laging lang dito sa bahay. Ako si Rani, hindi ako nag-skip ng ads kahit mahaba. Tis-tis talaga. Ang cute ng anak, sir. Sana matulog siya ng maaga. Sabi ng Rosaline Gonzales. Yan, pag nakatulog po yan ng tanghali, matutulog po yan ulit mga alas 12 na, alauna, mga ganung oras. Si Roy, di nila dagdagan ang mga anak nila. Sabi ng Kalingap Bia, si Roy, di na nila dagdagan ang mga anak nila. Ayan. Sabi naman po nung mama nila, ni Ate Christina, lagit na daw po siya. Pero hindi po natin alam kung totoo po yun. Pero sabi niya, lagit na daw po siya. Hi po, baby boy. Ito mabuti naman. Huwag ka na makulit. Ayan, sabi ni Ma'am Teresita Tixon. Hingi sana po ako ng pabor sa inyo. Patulong din po ako sa channel ko. Salamat po ng marami. Sabi ni Ma'am Lady Cimarron. Sa gusto pong dalawin si Ma'am Lady Cimarron, ayan po yung link. Pakiclick na lang po. Tamad naman kasi yung babae batugan. Sabi ng Teresita Tixon. Gusto ko po talagang i-challenge yung sarili ko. Gusto ko talaga kasing baguhin yung buhay nila. So, gagawin ko po yung best ko doon. Baka sakaling mabago natin. Pero hindi po natin alam kasi lahat po tayo nagsasawa. Baka dumating po yung time na magsawa po doon. Kasi baka talaga ayaw nila magbago. Baka ganun yung gustong buhay na gusto nila. So, wala po tayong magagawa. Kasi marami pong deserving tulungan. So, gusto ko lang po talaga mabago yung buhay nila. Lagi ako kuya nanonood ng vlog mo, super bait mo po at ang haba ng pasensya mo, idol. Saludo ako sa iyo. Sabi ng Angelica Quezon. Salamat po Ma'am Angelica Quezon.
Kailangan po talaga habaan yung pasensya dun eh. Kailangan intindihin mo yun. Nahihiya nga ako kasi minsan sa tono ng pananalita ko dun, parang medyo nagagalit na ako. Baka magalit talaga sila sa akin. Baka sabihin, ba't ka ba nakikialam? Tsaka alam niyo po ba, takot ako doon kay kuya. Eh, dati po, hindi ako tumutuloy sa bahay nila eh, pag andun yung asawa niya eh, yung lalaki. Eh, ngayon buti, nakakalapit na ako doon. Hindi man lang marunong mahiya sa'yo, kahit nagsasalita ka, parang wala lang. Hindi sila deserve tulungan. No, skip ads po ako. Kasi yun lang tulong ko sa'yo. Maiksi video mo haba commercial, sabi ng Teresita Tactics. Ganun po talaga yung ano, pag maiksi yung video, ang haba ng mga commercial. Pero pag mahaba yung video, maiksi lang yung commercial. Yan. Salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa channel ng Uragon Honey. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po dun sa mga sponsor natin. Talagang hindi po tayo iniiwan. Siyempre po dun sa mga hindi din nag-i-skip ng ads. Thank you. Tama lang yun, kuya. Pagalitan mo yung babae bastos dumi ng bahay. Sabi ng Angelica Tixon. Hindi ko na nga po sinama yung iba pang video na talagang madidisappoint talaga kayo. Hindi ko na sinama. Good evening, kay Ma'am Mary Cruwil. Good evening po. Si Ma'am Nining Klein, sabi niya, Klein mo to, Klein. Hello, idol. Palagi akong nanonood ng mga vlogs mo. I'm watching from Germany. Yan. Salamat po, Ma'am Nining Klein. Thank you. Thumbs up dan, sabi ni Ma'am Nilisa Sereo. Yan. Thank you po, thank you. Siguro po na-overwhelm sila kaya di alam ang gagawin o sasabihin. Nagiging negative tuloy ang dating. Pero sa akin lang po yun. Yan. Siguro nga po, ano? Pero basta, ano, susubukan po natin kung ano yung kaya natin gawin para sa kanila. Siguro kung, kasi sila yung pinakaunang pamilya na natulungan ko sana, siguro kung tulad sila kay, ano, kay Tatay Leonardo, baka sila ngayon yung may bahay na, ano, tulad kay Tatay Leonardo. Kasi sila po yung pinakaunang natulungan natin. Kaso, huminto tayo gawa po nung talagang ayaw sila paawat sa mga ginagawa nilang hindi maganda. Kaya tinigilan ko po. Sana kung naging masipag sana sila dati, naging maayos lang yung ano, baka sila talaga yung may maayos na bahay, baka sila yung may house and lot. Siguro hindi pa nila swerte. Yan. Sabi ni Ma'am Sonia Villaflor, maraming nabanggi po, watching from Hong Kong. Ayan. Salamat po Ma'am Sonia. And my love 0698, it's your great challenge. Good luck Roy sa hiling ko, nag-aasa lang sa tulong. Sabi pa niya, salamat sa kahit maliit na tulong at sana hindi yun ang huli. Umasa nga po sila sa tulong. Yan, siguro pag pupunta tayo doon, hindi lagi may tulong na dala, no? Puro lang, ano,
pangaral ang dadalhin natin sa kanila. Good evening kay Ma'am Jubilin Ordas. Good evening, Orago na ni. Magandang gabi din po. Yan, nakakainis, ikot ng ikot. Yan, sabi ni Ma'am Lisa, seryo. Yan, may na yata yung net, Ma'am. Dito ba o dyan? Yan, si Ma'am Merly pala to. Si Ma'am Merly Cruel, sabi niya, maraming nabanggi sa Imunoy. Lagi ako nakaabang sa mga video mo at nainis ako kanina sa tinutulungan mo. Di kontento. Asan na yun? Sa mga biyaya na binibigyan mo at dumi pa sa bahay. Ano nga po talagang kahit naman po siguro madidisappoint doon kasi nag-usap na nga kami nung 2 linggo na yata yung nakakiraan. Ang ganda ng usapan namin. Tapos pagdating ng oras, ganun pa rin. Walang pinagbago. Yan, malaking challenge po yun sa akin. Yan, si Ma'am Josepa Di Sakula. Yan, si Ma'am Josepa Di Sakula, hello po. Sa mga family ko, San Isidro, Bacon, Sorsogon, Di Sakula Village. Kumusta po yung tatay na may sakit na mayroon 7 anak? Sabi ni Laiden Bores. Ayan, nakalabas na po siya ng hospital kanina. Yan, bukas na bukas po. Papasyalan po natin sila. Yan, kukumustahin kung ano na po yung kalagayan ni Kuya Ronaldo. Yan, sana nasa mabuti na siyang kalagayan. Mabuti na yung lagay niya. Hindi po tayo nakaka-update dun lagi. Gawa po nung wala ngang cellphone yung asawa niya. Hindi po natin alam kung paano sila kukontakin. Yan, bukas makakapag-update na po tayo sa kanya. Gawa po na nakauwi na. Salamat naman sa Diyos at nakauwi na po sila. Yan. Sabi ni Ma'am Lady Semaron, ano to? Noong napanood ko naman talaga yung mga video nyo, parang nakakawalang ganang tulungan. Kaya lang, parang I want to give benefits of the doubt. Siyempre. Opo. Yan. Dahil na nasupog, suya ako, pagdalan ko kanina, sabi ni Ma'am Lady sa seryo. Yan. Dahil na po kita manggot. Si Rene, 1, 2, 3 na pagtulong. Kung wala pa, nagbago, stop na point. Point ko lang naman, God bless you more and more blessings to you and your family. Sabi ni Lani Samson. Yan, gagawin po natin yung doon. Gagawin ko po yung best ko para mali natin baka sakaling mabago talaga yung buhay nila. Pero pag hindi talaga, pag walang nangyayari, so wala tayong magagawa. Pwedeng bitawan talaga natin kasi maraming pang nangangailangan ng tulong. And, sabi ni Miriam, sir na maray na banggi tabi sa gabos. Maray na banggi man tabi. Manay Miriam. Salamat da sa diit na tabang at sana may kasunod pa. Sabi ng Jennifer Bautista. May kasunod pa pala. Salamat da sa dikit na tabang at sana may kasunod pa, mas uragon si Manay. Sabi ni Ma'am Laiden Bores, tamad talaga siya, hindi marunong maglinis ng bahay at paligid niya. Ayan, napag-usapan po nga namin, 2 weeks na po siguro yung nakakiraan. Dilinisan niya daw dun sa paligid niya. Susunugin yung ibang mga hindi na kailangan doon, yung dapat nang sunugin. So, ayan, pagdating natin kanina, parang wala din nagbago. So, kaya, nakakawalang gana, pero ayan, i-challenge ko nga yung sarili ko kung ano yung kaya kong gawin sa pamilya nila. Kasi naawa talaga ko dun sa mga anak.
Pirmi ko si Ronaldo, pagbabali sa daily prayers ko, sabi ng Melissa Sergio. Yan. Salamat po ma'am sa pagdadasal po para kay Kuya Ronaldo. Yan, nakalabas na po siya ng ospital. Yan, ano na nga yung itsura niya. Nakakainis talaga yun, lalo pa kung magsalita siya, medyo hindi maganda sa pandinig. Hindi pa makontento sa biyahe na tatanggap, kung di ka pa pala pupunta, hindi pa maglilinis. Nainis ako doon sa babae, sabi ng Jubilin Orlas. Yan. Kahit ako nga po talagang, kung pili nga lang umuwi na ako nun eh. Pero talagang gustong gusto ko po talagang matulungan din yung pamilya na yun. Mega love shout out to all in the house, sabi ni Ma'am Nilisa Sergio. Matigas ulo ng nanay, tamad ang lit ng bahay. Maraming kalat, ang yabang pa nanonood ka na kanina, inis ako. Doon ka nakatambak ang labahin niya. Yan, sabi ng Rosalind Gonzales. Yan. Talagang hindi lang siguro yun sanay sa trabahong bahay. Alam po siguro noon, mag-ano lang, magbantay ng anak. I got Roldan TV. Ayan, shout out sa'yo. Hi, host, idol. Tayo gumana nitong. Kumusta ka na? I got Roldan TV. Yan. Sa gusto pong mapanood kung magkano po yung sahod ko sa isang buwan, yan. Puntahan nyo lang po yan si I got Roldan TV. Yan. Sa gusto pong malaman kung magkano po yung sahod ko sa isang buwan, puntahan nyo po si I got Roldan TV. Yan. Silipin nyo po dun kung magkano. Yan. Roy, ugalit na dain na yan, mabago. Yan. Yun lang. Pag wala talagang pagbabago, bitawan yung dapat bitawan. No? Nasa sa kanila naman yan. Ay tayo, gusto natin mabago yung buhay din nila. Kung ayaw nila, baka kontento nila sila sa buhay na gano'n, wala po tayong magagawa. Good evening po ma'am Alice Arroyo. Sabi niya, hello po host. Yan, good evening po ma'am. Yung dalawang anak niyang lalaki, ay parang lumagpas yata tayo. Musta si Tatay Leonardo? Tuloy pa din pag-alis niya, sabi ni Ma'am Elsa Tabo-Tabo. Yan, nagdadalawang isip na din po siyang umalis. Pero this week, pag dumating daw po yung sasakyan, aalis po sila. Yan, sabi ko nga, wala na po bang ibang paraan para wag na kayong umalis. Sabi niya, nahihiya na daw kasi siya. Ayaw niya din namang umaasa sa mga padala. So, kaya magtatrabaho din po siya. So yan, inamin niya din po na yung pera na pang puhunan po sana nila, so, nagastos niya daw po. So kaya siguro naisip ni Tatay Leonardo na kung saan siya kukuha ng ng pang-abono doon sa nagastos niya na pera na pampuhunan sa nila. So wala naman siya iba mapagkukunan na madali-dali. So kaya magtatrabaho daw po siya sa Batangas. Kaya kung dumating daw po ngayong linggo yung sasakyan, sasama daw po siya.
Yan, sige po, dalawin niyo si Kuya Ronaldo. Miss na namin yung mga anak nila at gusto rin namin makikita yung bintana jealousy. Ayan, di pa po nakakabit yung bintana. Ayan, steel window po yung pinagawa natin doon kasi medyo matibay-tibay nga po. Maray na banggi po, sabi ni Ma'am Alice Arroyo. Ayan, maray na banggi man po, Ma'am Alice. Yung dalawang anak niyang lalaki, baka pwede mo sila turuan maglinis. Sabi ni Ma'am Lorico. Sabi ni Ma'am Lorico. Yan, sa tingin ko po, makikinig naman yung mga batang yun talaga sa akin eh. Kaso nga lang, naano po kasi ako dun sa tatay talaga. Naaalangan ako dun kay, kay Kuya Arsenio eh. Kasi baka magalit. Mag-ano lang po tayo, kuha lang tayo ng perfect timing. Tamsakdan po host, sabi ni Ma'am Alice Arroyo. Ayan, salamat po. Tabun J. Mark, hello po mga Bicolano, God bless po. Pa-shoutout po sa nanay ko sa Singapore po. Yan, di mo binanggit yung pangalan ng mama mo. Yan, shoutout sa mama mo sa Singapore. Yan, salamat Tabun J. Mark. At Lady Simaron, hello po, mega love shoutout. Galing po yan kay Ma'am Alice Arroyo. Mega love shoutout idol. Sabi ni Bobby TV. Yan. Mahirap po tulungan ang tamad po, Kuya Roy. Sabi ni Tabon J. Mark. Yan. Parang walang ibang alam yun kundi matulog. Sikasuhin yung mga bata. Parang wala akong nakitang walis dun. O parang wala talaga akong nakitang walis. Walang pag-asa na yun. Batugan is batugan. Sabi ng Teresita Tixon. Mega shout out post at sa lahat ng andito. Sabi ng Alice Arroyo. Yan. Sanay lang mag-anak ng mag-anak. Sabi ni Ma'am Laiden Borges. Yun, ilan ba yung anak niya? 5? Bata pa yung babae na yun eh. 36 ba? O 34 yun. Bata pa. Host, pa-shoutout po. Sabi ni Ma'am Alice Arroyo. Ayan, shoutout po sa iyo Ma'am Alice Arroyo. Ayan, thank you po. Thank you sa pagdalaw sa aking LS. Alice Arroyo, hello. Sabi ni Bobby TV. Thank you po. Ayan, welcome po ma'am. Mga tugang, pa-subscribe naman ng YouTube channel ko. Isang charity channel po. Sabi ni Bobby TV 143. Supportan din po natin si Bobby TV 143. Isa din po yung charity vlogger. At Bobby TV 143, hello, mega shout out po. Sabi ni Ma'am Alice Arroyo. At Alice Arroyo, hello po ma'am. Salamat po Ma'am Alice sa patamsak. Tamsak ba yan? Aka Kitayama, good evening po. Sabi niya, good day po. Hello to all viewers watching from Japan. Yan. Salamat po Ma'am Aka Kitayama. Yan. Si Ma'am Josephine Aspero, pa-shoutout naman po. Yan. Shoutout daw po kay Ma'am Josephine Aspero. At Josephine Aspero, hello po Ma'am. Sabi ni Bobby TV. Sino naman ang magbabantay ng mga anak ni Tatay Leonardo? Sabi ng Laiden Borges. Yan, sabi ni Tatay Leonardo kung sakaling matuloy siya,
Yan, may kinukuha po siyang magbabantay kay Angeline. Kay Angeline lang po. Magbabantay daw kay Angeline. Sasawaran niya daw ng 2,000 para sa pagbabantay kay Angeline. Kasi yung mga lalaki, sabi niya hindi naman masyadong alagain na. Sana din na lang matuloy si Tatay Leonardo pag punta ng Batangas. Kasi sabi ko nga, babalik na naman sila sa dating sa dating gawi. Pinakita naman natin kung ano yung itsura nila, ano yung sitwasyon nila nung una nating matagpuan sa tabi ng kalsada. Grabe din. Grabe din yung mga pinagdaan ng mga bata na yun. Sabi ni My Love 0698, tama yun, paalala mo sa kanila na you will help them but they have to help themselves. Di pa nga po masyado makapagsalita doon, gawa po nung andun yung asawa si Kuya Arsenio. Magalit. Unti-untiin lang natin. Sabi ni Tabon J. Mark, thank you po. Nanay Salvi Tabon po. Ayan. Nanay Salvi Tabon, shout out po sa inyo. Mag-ingat po kayo dyan sa Singapore. Ayan. At Alice, pa-subscribe po ma'am. Sabi ni Bobby TV 143. Ayan. Sabi ni Ma'am Lore ko, regaluhan mo po ng walis na 2. Siguro nga po kaya hindi nagwawalis doon kasi wala nga pong magamit na walis no. Next time po pagbalik po natin doon, mabigyan yata natin ng walis. Yan, pag binili natin ng walis na hindi pa nga siya nagwawalis doon ay ewan ko lang. Talagang mawawalan tayo ng gana. Okay po, at Bobby TV 143, sabi ni Ma'am Alice Arroyo. Yan, sabi ni Laiden, Ma'am Laiden Bores, pagbalik mo raw, dalhan mo ng walis. Ayan. Sabi ni Ma'am Lore ko, 2 daw. Yan, try po natin yan. Yan, sabi ni Love ko, maray na banggi man Roy. Yan, maray na banggi man po. Yan. Kahit naman kubo ang bahay, basta malinis at magtanim-tanim sila. Yan. Sa pagtatanim, wala pong space doon na pwede nilang pagtaniman eh. Kasi mayroon din naman pong bakante doon sa kabila, sa likod nila. Kaso hindi po kanila. Wala po talagang mapagtaniman. Tanging sa lang po, ang tawag dito, pilapil. Makakapagtanim doon. Yung inaano ko lang sa kanya, sana malinis, maglinis siya sa bahay nila. Maglinis siya sa bahay niya. Kaso parang wala talaga eh. Pwede pong mababa ng link, Manuel, sabi ni Love ko. Ayan, baba niyo po ang link niyan. Okay lang po yan. At Lady si Marawan, pa-support po ako ma'am, sabi ni Bobby TV. At Love ko, pa-support po ako ma'am, sabi ni Bobby TV. Yan. Saludo ako sa iyo, sir. Haba ng pasensya mo. Pagpatuloy mo lang yan, di ka pababayaan ng Lord sa ginagawa mo ng pagtulong sa mga nangangailangan ng tulong. Sabi ni Lani Samson. Yan. Kailangan po talaga mahaba yung pasensya natin. Talagang sagad na natin kung hanggang saan kayang pasensya.
Kasi dati naisip ko nung talagang yung last na video ko sa kanila, na sabi kong last na tulong na to, parang nakonsensya din ako eh. Kaya sabi ko, papalamig-lamigin ko muna. Hindi ko muna sila dadalawin. Pero, hindi ko naman talaga inano na pababayaan ko na sila. Sabi, babalikan ko yan. Babalikan. Kasi talagang gustong gusto kong mabago yung buhay nila. Hindi para sa kanila, kundi para sa mga anak nila. Kasi pagka ganun nga, wala talagang future yung mga bata pagka ganun. Pero ay napanood ko po yung kay ate kanina na pinapaglinis mo. Yan, sabi ni love ko. Yan. Pang wala yatang may magandang comment ba doon? Puro talaga sa paglilinis yung ano doon eh. Yung mga comment. And good evening, Sir Roy. Sabi ni Sander Grande. Ayan. Magandang gabi po, Sir Sander Grande. Ayan. Thank you for watching. Maraming nabanggiman po. Sabi ni Ma'am Silin Kalinog. Silin ba ito? Silin. Ayan. Huwag na lang umalis, kawawa ang mga bata. Sabi ng Jana Sibilia. Ayan. Sana nga po hindi na matuloy yung pag-alis ni Tatay Leonardo. Kasi baka bumalik sa... Pero hindi na po sila babalik sa dati. Kasi kahit umalis si Tatay Leonardo, hindi pwedeng pabayaan natin yung mga bata. Sabi ni love ko, Kuya at Bobby, 143, dikit na po ako sa'yo, matagal na. Yan. At Silin Kalinog, hello po ma'am, sabi ni Bobby TV. Salamat love, sabi ni Bobby TV. Yan. Good evening po ulit kay Ma'am Nining Clean. Sabi ni Glenn Pado, grabe po si Manay na duman sa Paroyan. Paroyan, abang Usmak, Mation, ang palibot. Isang lipa na lang yata yung bahay nila. Tapos dalawang lipa yung haba. So, talagang hindi pa mawalisan. Siguro nga po walang walis doon. Kasi parang hindi ko napansin may walis doon eh. Kaya siguro hindi makapaglinis. At Jane Sibilia, hello po ma'am, pa-subscribe po. Sabi ni Bobby TV. Musta tabi Glenn Prado? Baka alaman dyan. JJJ. Sabi ni ma'am Silin Kalinog. At Glenn At Glenn Prado, hello po, sabi ni Bobby TV. Anak, sinisipong ka? Ha? Nababa ako na harong ko, sabi ni Ma'am Silin Kalinog. At Alice Arroyo, Madam, sabi ni Manay Maramida Traveler. Ayan. At Urago na ni, ayan, nakabalik na ako. Nabisi kanina host. Okay lang po yan, ma'am. Manay Maramida Traveler. Okay lang po yan. Salamat sa pagbalik. Sir Oragon, sa gilid ng pilapil, pwede sitaw. Sa bagay, pwede po yun, no? So, depende po kung gustong pataniman ng mayari. Yan. Sarang Kim, host Dan Tamsak po. Yan. Salamat, Sarang Kim. Nakakainis pa yung pagpasalamat ni Manay kanina. Salamat daw sa kunting tulong.
Yan. Sabi na Merle Cruel, dalan mo noy ng walis at sabon para di magkalat yung mga damit nilang para di nagkalat yung damit nilang nabubulok na pag nagawa niya, maglinis at maglaba, talaga super tamad talaga niya. Ayun yung tubig na. Ito nga tubig. Ayun. Nagreklamo pabaga tumanoy Roy Subago. Salamat sa kaunting tulong mo. Kawawa ang mga aki ninda. Irresponsible na magurang, sabi ni Lynn Pado. Ay, may langgam pala. Excuse me. Ito na, punit. Okay. Sabi ni OFW Biskul Vlog, maray na banggi, uragon hani, tamsakdan. Ayan. Salamat po, OFW Biskol Vlog. Ano pong Biskol? Bisaya, Bicol. Kasi yung ibang Bisaya, Bicol, Bisakol. Bisaya, Bicol. Yan. Sabi ni Calister Isaac, hi. Yan, magandang gabi po. Yan. Calister Isaac, mega shout out. Yan. Si Roy dala ka din ng pandakot po para sure na walang excuse si ate. Sabi ni Sander Grande. Yan. Salamat po sa pakulay. Ano ba to? Ma'am Calister Isaac. Ano to? Ano to? Hindi ko po alam kung ano yung sign nito. Salamat po. Ma'am Calister Isaac. Sobra naman kasi ang tamad niya, hindi marunong mag-appreciate ng tulong, sabi ni Ma'am OFW Biskul Vlog. Sabi ni Gina Sibilia, nabuisit nga ako kanina, sabihin pa naman na kahit kunti lang, ang laking tulong na sa kanila yon. Kung ako yun, iagis ko sa saba mga damit na katambak doon. Sabi naman Bilma Rebanal, mayamon si ating bantod, day tataong magpasalamat. Pasalamat kitultul, ta dit pa kuno itong tinaw kundi kinurek di sabihin na dakulang tabang, gusto pa may kasunod, wala supog. Ay, grabe talaga yung ano yun na. Sabi ni Glenn Pado, kung may baga siya manoy kayo busy, pag nagduduman busy ka raw si Manay. Magpalapa kang mga damit tinda. Salamat sa imo ta maski papano tigtabangan mo sinda. Dahil ka nabusan pasensya pati si sponsor mo. Yan. Kaya nga po buti na lang mo talaga may sponsor tayong napakahaba din ng pasensya. Talagang mababait. Ayan, Bisaya at Bicol nga. Ayan, sabi ni Ma'am OFW Biskol Vlog.
Good night na po, sabi ni Ma'am Jusilin. Ayan, good night po. Salamat po sa panonood. Salamat po sa pagtambay sa aking LS. Lira garaw yan, Italy currency. Yan. Yung sign. Lira garaw yan, Italy currency. Ayan. Salamat po, Ma'am Vilma Rebanal. Nagulat nga ako sa nasabi na kunti tulong daw, sabi ni Ma'am Aka Kitayama. Yan. Ganun lang po yung sinasabi niya. Yung dating i-upload ko din, sabi niya kunting tulong daw. Hindi ko naman masyado napansin yun. Kaso kanina sabi kunting tulong na naman daw. Kaya pinansin ko na. Sabi ni Calister Isaac, please support my channel. Ayan, supportan daw po natin yung channel ni Calister Isaac. Ayan. Ang gusto siguro dako lang ang sa imo permi tao sa iya daing supong talaga, sabi ni FWB School Vlog. Ayan. Kaya pinapalayas ka yan sa pasakaw ta mga mayong supog, sabi ni Glenn Pado. Ayan. Ano kaya yung buhay nila dati, no? Mag-live ka po ulit. Specialist mo si ate para masayahe. Sabi ni Sander. Hindi po. Hindi ko nga po pinapapunta yun dito sa bahay eh. Kasi bago po pumunta dun sa bago po pumunta dun sa kanila, pumunta yun dito, hinahanap daw po ako. Hingi daw po sana ng tulong. So, sabi ko nga po sa kanila, hindi na nila kailangan pumunta dito kasi pag may tulong naman, ako mismo yung pumupunta sa kanila. Kaya di ko po tinuturo yung bahay ko kung asan. Kasi dati pa, yung mga anak niya, talagang hinahanap talaga ako pag wala silang pagkain, hinahanap talaga ako. Yan din lang makuha yung bahay ko kasi yung mga kapitbahay namin dito, sabi ko naman, pag may naganap sa akin, huwag yung ituro yung bahay namin. Good evening din kay Joji Misya. Ayan, salamat sa pagtambay sa aking LS. Si Ma'am Erna Kumuda, good evening, ragunan batugan kasi. Sabi ni Sir Sander Grande, bless you, Roy. Yan. Salamat po, salamat. At salamat din sa 35 viewers natin dyan at 71 thumbs up. Yan. Thank you, thank you. Shout out kay Vincent Ibalin. Yan, sabi ni Glenn Pado, wag mo na talagang ituro ang bahay mo. Masakit mga abusado na pamilya. So yan po yung iniiwasan ko talaga. Hindi ko tinuturo yung bahay nila. Hindi ko nga po sinasabi kung hindi nga po nila alam yung pangalan ko kung ano eh. O bakit hindi nila alam yung pangalan ko? Kasi ayaw ko talaga yung ganun na pupunta pa ulit sa bahay namin. Hahanapin ako. Kasi yun talaga yung iniiwasan natin. May mga abusado din talaga na pag alam na yung bahay mo, ayan, halos araw-araw na andyan na sa pintuan mo. Yan yung iniiwasan natin. Sabi na Vilma Ribanal, pero may bagang sinasabi kaya pero may dikit ang tinatao. Nareklamo nga na
tinao mong plite kahit to na kulang daw. Ayo po. Wala pa tayo disiplina sa dire. Paano niya turuan mga akin niya na siya mismo dai tatao. Opo, naalala ko nga po talaga noon. Binigyan ko po sila ng pera. Sabi niya, kulang daw. Swerte na sa Bicol mo niyan kasi mayroon na mga vlogger na tumutulong. Sabi ni Lab ko. Ha? Doon ka na mahinga ka na. Mahinga ka na doon. Yan, kahit pa paano po, napakalaking bagay talaga namin dito sa Bicol. Yan. Kahit pa paano may may mga tao po tayong naipapagamot. Yan, nabibigyan natin ng tirahan. Yan, napakalaking bagay po talaga namin dito sa sa Bicol. Na kahit pa paano may nababago yung buhay dahil po sa atin. Yan. Kaya salamat sa lahat po ng supporters ni Wakagunan eh. Salamat sa mga subscribers, viewers, mga sponsor po. Maraming salamat talaga sa inyo. Yan. Good evening po kay Ma'am Nita mornings. Ayan, sabi niya hello. Yan, magandang gabi po Ma'am Ninita. Yan, sabi ni Sir Wilfredo Fernandez, si Rakman, si Ate Binabas ng gusto, kailangan niyang mag-seminar sa DSWD kung paano mag-alaga ng mga bata. No skip ads na lang po tayo sa channel ni Wakagunan eh. Meron din yan, ganyan kay Kuya Bal. Yan. Salamat po, Sir Wilfredo Fernandez. Yan. Good evening Wakagunan eh. Magsumikap ka para mag-asinso ka sa buhay. Sabi ni Ma'am Erna Kumuda. Yan. Salamat po ma'am. Yan. Marayahay ang pamilya kang agom niya, kaya lang dahil sinda kakayrakan taang usmak asin balasubas sinda, sabi ni Glenn Pado. Yan. Kahit saan pumunta pagka ganun talaga yung mo, wala. Mananatili kang ganun. Yan. Kawawa talaga yung mga anak kasi sila yung dun eh. Kaya magsasuffer ng grabe. Sana lang dumating yung time na na mabago yung buhay din nila. Sana tulungan din nila yung sarili nila. Sabi ni Ma'am Jeniel Alcantara, hello po kuya, good evening po. Ayan, salamat Ma'am Jeniel Alcantara. Ayan. Sorry, hindi ako marunong mag-thumbs up. Sabi ni Ma'am Teresita Tixon. Click niya lang po yung ganito, ma'am. No skip ads ako sa Tamalod man perme. Ayan. Salamat po. Glenn Pado. Thank you po. Thank you. Dalawang oras na tulos. 2 oras na tayo. Yan. Last 5 minutes po. 5 minutes. Mag-edit po tayo ng pang-upload bukas. Yan. Good evening po kay Ma'am Sandra Bet Vlog. Ayan. Hello po. Sabi niya, thumbs up host. Ayan. Salamat po. Salamat.
Magandang gabi po, Ma'am Sandra Beth. Yan. Thank you for watching. Gandang gabi po salamat po sa pagtulong sa mga kapuspalad nating mga kababayan watching you always and no skip sa mga ads para makatulong. Yan. Sabi ni Ma'am Lynn. Yan. Thank you po, Ma'am Lynn. Yan. Napakalaking bagay po ng hindi nyo pag-skip ng ads. Yan. Para po sa mga kababayan po natin dito, lalong-lalo po sa mga senior citizen. Yan. Hello po, Mars Plenda Gonzales. Ayan. Sabi ni Ma'am Sandra Beth Vlog. Ayan. Abangan nyo po pala. Abangan nyo yung pag-upload ko po ng video. Yung unboxing namin sa package galing po kay Ma'am Plenda Gonzales. Ayan. May pinadala po siya sa akin na wallet. Ayan. Napakagandang wallet. Yan. Thank you, Ma'am Plenda Gonzales. Abangan niyo po kung magkano yung laman. Kasi may laman po siya. Yayamanin yata ito si Ma'am Plenda Gonzales eh. Yan. Shout out kay Ma'am Plenda Gonzales. Yan. May laman po siya na ano. Madami po ito. Yan, abangan nyo po yung unboxing namin. Thank you ulit kay Ma'am Lenda Gonzales sa mga package po para sa amin at para kay Tatay Leonardo. Siyempre, sa perang padala niya para sa akin. Thank you ulit Ma'am Lenda Gonzales. Yan, napakabait po niyan. Yan, sabi ni Aka Kitayama, mas nakakatuwa pa nga si certified nanay na madiskarte. Yan, talagang bilib na bilib tayo doon kay Ate Tin. Napakabait na, napakasipag pa, madiskarding nanay talaga. Sana tulakan siya ng maraming nanay, no? Para kahit pa paano may pandagdag sila sa panggastos. May mapagkukunan sila. Yan, sabi ni Boxit TV, ayan, magandang gabi sa iyo, bro Boxit TV, mega love shout out, bro. Ayan. Gandang gabi din, pero umaga dito may harang no skip ads. Ayan. Salamat po Ma'am Sandra Beth Vlog. Ayan, Juji Misya, full package na sa house mo, sabi ni OFW School Vlog. Ayan. Sabi ni Ma'am Teresita Tixon, ayan po ba? Ayan. Ay, yung thumbs up. Yan. Yan po. Yan po yung thumbs up. Tunay naman, magkukumot na lang eh. Yan. Sabi ni Love ko, bangers po ng vlog mo lagi. Manoy, kahit di ako nakapagbigay, basta no skip ads, yun lang po ang maitatabang ko. Yan. Napakalaking tulong po niyan. Napakalaking bagay po niyan para sa mga tinutulungan po natin. Yan. Salamat. Yan. She is very generous, lovely, Mars Plenda Gonzales, sabi ni Ma'am Sandra Beth Vlog. Kaya po, napakabait nito ni Ma'am Plenda. Yan, kahit hindi kayo magkaintindihan yan, sige lang.
Sabi naman Vilma Rebanal, morning San Rabbit, admin ko la, gabi na dito sa Hong Kong. Yan. Mega love shoutout po sa lahat. Sabi ni Boxy TV, ayan, supportahan po natin si Boxy TV sa kanyang advocacy din na makatulong sa ating mga kababayan. Hello Vilma Rebanal, sabi ni Ma'am San Rabbit Vlog. Maray na bang yung ako na ni, sabi ni Amalia Crempula. Maray na banggi man po. Umaga dito sa Canada, 9:53 AM. Sabi ni Ma'am San Rabbit Vlog. Nasa Canada pala si Ma'am. Maray Roy, ano to? Manoy Roy, dates from Kuwait lang kaya kong itaw, tatios pa ako. So yan, sa simple pong panonood ng aking mga live, sa simpleng panonood po ng aking videos, malaking tulong na po yan. Yan para po sa mga kababayan natin. Kaya talagang maraming salamat sa lahat po ng suporta nyo. Yan. Kahit minsan ano tayo, hindi nyo pa rin ako iniiwan. Salamat. Sabi ni Ma'am Jane Lynn, hello, Orago na ni, watching from Saudi Arabia. Ayan. Shoutout po sa inyo dyan sa Saudi. Ayan. Si Ma'am Melinda Mereno, hi Sir Oragon, good evening, watching from Hong Kong. Salamat po, salamat. Sabi ko na 5 minutes na lang. Ayan. Sabi ni Ma'am Susan Giarino, hello from London with love. Ayan. Salamat po Ma'am Susan Giarino. Sabi ng Vilma Rebanal, pagmayo tabing pagbabago si ating bantod na ikatulong tsansang itinaw mo, pwede naman na ibang deserving na tiyos na tao mo na lang itao tadakol ang nangaibo. Yan. Sabi ni Ma'am Teresa Desiderio, hello Oragon, Sir Oragon, watching from Italy. Yan. Salamat po Ma'am Teresita Desiderio. Teresa pala. Yan. Salamat po. Magandang gabi sa lahat from Cainta, Rizal, sabi ni Ma'am Arlene Albia. Yan. Salamat. Kakadalan ko manoy, nakalingaw na ako magibong tsa para sa amo ko. Halaka. So yun guys, medyo late na naman yung gabi dito. Ayan. Salamat sa lahat po ng nakatune in sa aking LS. Ayan. Salamat po sa 30 viewers natin yan at 83 thumbs up. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. Sabi naman Pinky Amaro, good night everyone. Uya Suminasay. Ano po ibig sabihin yan? Uya Suminasay. Sabi ni Ma'am San Rabbit Vlog, OFW Biscuit Vlog, Dan Assist. Ayan. Sige lang po, dikitan lang po kayo dyan. Kaso yan, medyo late na po dito. Alas 11 na naman, ang bilis ng oras, no? Sana kung gaano kabilis yung oras, ganun din kabilis yung pag-move on. Lalo na sa mga sawi.
Sabi ni Glenn Pados, masalam Manoy. Ay, masalam. Masalam Manoy. Sabi ng Pinky Amaro, good night po, ibig sabihin in Japanese. Good night. Oya suminasai. Oya suminasai. Ganun po ba yung bigkasin? Oya suminasai. Yan. Good night po, ibig sabihin yan in Japanese. Hello, God bless everyone, sabi ni Ma'am Sandra Beth Vlog. In Arabic po, masalam, paalam po. May natutunan tayo ngayong gabi. Oya suminasai, ibig sabihin good night. So yung masalam, ibig sabihin paalam po. Yung paalam. Yan. Sabi ni Ma'am Noy Bukid, good evening sa iyo, Sir Hane, from Manila. Ayan, good evening din po, Ma'am Noy Bukid. Salamat. Good night po. Uya suminasai, sabi ni Ma'am Aka Kitayama. Yan. God bless po everyone, sabi ni Ma'am Sandra Beth Vlog. May karugtong na naman Uya suminasai, mina sama. Yan. Ano pong ibig sabihin niyan? Good night sa inyong lahat. Yan. Sabi ng Pinky. Tusok na bahay mo, Sandra Beth Vlog, dami regalo, sabi ni Ma'am OFW Biskul Vlog. Shout out kay shout out po kay Ma'am May. Ma'am May, salamat po. Salamat. Yan. Sabi ni Glenn Pado, Shukran Manoy Roy. Meron na naman. Shukran. And salamat pa rin po ba yan? Good night. Sabi naman Pinky Amaro, good night everyone. Oya suminasai, minasama. Oya suminasai, minasama. Good night everyone. Ano yung isa? Shukran. Shukran Manoy Roy. Ano yun? Salamat po ba yan? Good night pa rin. Sabi ng Teresita Tixon, alas 11 na nga po digdi. Good night. God bless. Kumbawa. Meron ng bagong salita. Kumbawa. Ayun. Shukran in Tagalog Manoy. Salamat. Ayan. Yung welcome po. Ayan. Shukran po sa inyong lahat. Ayan. At Oya suminasai, minasama. Ayan. Good night everyone. F1. Ayan. Sabi niya, my love, 0698. F1. Ayan. F1 Manoy. Welcome. Ay, dapat pala. Ay, mamaya, titignan ko to. Take note ko to. Baka makalimutan ko pa Baka may ma-encounter akong mga Hapon. Maintindihan ko man lang. Good night na po sa inyong lahat. God bless. Sabi ni Ma'am Elsa Tabo-Tabo. Ayan. Salamat po ulit sa inyong lahat.
Yan, salamat sa 24 viewers natin dyan at 86 thumbs up. Ayan. Yan, good night po sa ating lahat. Yan, dahil 11 PM na po dito at mag-edit pa tayo ng mga 2 oras. Yan, tamang pahinga na. Yan, salamat po sa inyong lahat. Sabi ng Erna, Kumuda. Ayan. Ano po ito? Ay Ginoo talaga na tao pag binigyan mo, asa na lang, kaya lang kawawa ang mga bata. Yan. Tama po yung mga bata po talagang iniisip ko dun. Arabic po yan, Shukran and Afwan. Ayan. Shukran, it means salamat. Afwan, ibig sabihin ay welcome. Masal, anong basa nito? Kaer Manoy, masalama, mabrok sa imo. Mas lalong hindi ko na naintindihan. Nak, baka mahulog yun na. Yan, good night po everyone. Yan, osaminasay, minasama. Tapos, shukran. Yan, salamat po, salamat. 89 thumbs up host, sabi ni Grace 19. Ayan, salamat po. Salamat sa pagdalo po sa aking ilis. Grace 19. Maayong gabi, isa imo, Ragon, Honey. Bye. Yan. Salamat po, Ma'am Erna Kumuda. Yan. Salamat po sa inyong lahat. Yan. Japanese Kunbawa, gandang gabi. Ayun. Dami kong nalaman ngayong gabi. Kunbawa, gandang gabi. Good night na daw po at congrats. Yan. Salamat po, my loves 0698. Maraming nabanggi Manoy, paalam, congrats, sabi ni Glenn Pado. Yan. Muli po ako nagpapasalamat sa lahat po ng aking viewers at sponsors at mga subscribers. And huwag niyo pong kalilimutan kung gusto niyo pong sumali sa aking parapol, gusto niyo pong manalo ng 25,000. I-follow niyo po ako sa aking FB page, Ragon Honey. Yan, para ma-update po kayo kung ano yung mga mechanics po. Para manalo po kayo para makasali po kayo sa aking parapol. Ayan. Grace 19, patapos ka na pala host. Yes po, 2 oras at kalahati na po tayo. Yan. Maraming nabanggi, paalam, congrats. Yan. Manoy, paalam, congrats. Yan. Salamat po. Friend ako ni Karen, sabi ni Grace 19. Wow, may friend pala si Karen dito. Yan. Si Karen po ang aking nag-iisang asawa. Yan. Salamat po. Yan. Sabi ni Dark Criminal, subscribe kayo. Yan. Salamat, Dark Criminal. Yan. Paano mechanics host? Yan. Wala pa pong mechanics. Basta sa ngayon po, kailangan nyo po munang i-subscribe yung subscribe. I-follow yung aking FB page para malay natin kayo po yung manalo ng 25,000 pesos. Maayong gabi, Manser Ragon Honey, sabi ni Ma'am Annalisa Wandas. Yan. Good evening po, Ma'am. Ma'am Annalisa Wandas. Salamat. Bye-bye po. Yan. Sabi na ni Ma'am Grace 19. Yan. Salamat po ulit sa inyong lahat. Yan. Bye-bye po. Good night. Yan. Follow my FB page. Thank you. Good night po sa lahat.